super duper init. Init. Yellow na yellow ah. Yellow. Kami ngayon. Samahan niyo kami. Dito tayo. Init. Sobrang init. Grabe. Kala nyo, dami ng halaman. Ayun, may dami ng dabo pala. Alam. Bumblebee. Dinala mo yung electric fan, ha? Dinala mo electric fan. Pakita ko lang sa inyo yung natapos ko na last week. Ito. Yan. Dami dyan. So, ayun. Dami pa dun. Dun sa banda dun. Dami pa dun sa bandang dun. Tapos, dito medyo malinis na. Sa may dito sa may snake plant, may konti na lang. Ayan. Ito nyo yung mga bayabas, guava tree. Ayan, ganda. Ito yung lemon. Ito, nakakatuwa itong lemon na ito kasi straight na straight talaga yung dahon niya. Straight na straight yung ano nyo, diba? Pero wala pa siyang bunga. Ito, kamyas. Kamyas. Taas ng kamyas. Nung binili namin ito, hanggang dito lang ito. Pero ngayon, taas na niya. At itong malunggay. Yan, malunggay. Ang malunggay. Actually, kinuha lang namin yan sa daan. Kinuha lang yan ni Daddy Kog sa daan. Tapos tinanim lang namin ulit. Diba, tumubo siya. Ang taas na. And ito pa, yan. Mga damo-damo natin lilinisin. Hanggang doon sa may dito sa may ano bomba calamansi. Wala pa rin bunga ang lag. Daming damo. Yan lilinisin natin ngayon. Ang lilinisin natin damo. Matanim tayong bago. Dagdagan mo na yung anihin mo. Clay. Ay, itong nagkamasa mo. Si Vlad ay nagtutulong. Nawawala yung upuan ko na
Napagaling diyan ka sa loob. Cherry bells na yan. Okay. Ito na ang ito yung mga natapos natin yan, section from dun papunta dito. Yan. Where you going? Medyo mahirap kasi tinanggal talaga namin yung ugat para slow na. Yan. May mga basa yan. Parte ka pa yun ng ano? So yan. Yun pala, kung saka sa ilim ka dun. Kaya sa sideline. Ngayon na ito, ano nang From here lang itong ano ito. going doon. O Yan. pag nag-ano, tawag dito. Kusitan, nasama. Tapos yung ano, ayaw man? Hindi mo lang pwede magsama at naggawa mong baga. Alauna, alas 2 na uwi. Tapos na ako kinabukasan. Yun, ito pala. Alis ay alas 5. Ito yung mga natanggal. Sobrang dami na rin. Ayan. See? Medyo mahirap kasi basa yung lupa. Pero, kasi tanggal yung ugat. Slow Mga na. 3 days. Tapos itong hollow block na ito. Dito. Alas na ito. Dito yung iba, kukunin na lang yung pagtuyo na. Ayan. Nagagawa Meron pala? pa yan. Continuation. Nagawa kahapon. Bukas. Ayan, ganda na. Ginawa ko nga nung ano. Ng isa. Ay, one. Gigi paglabog ka martilyo na gawin at pagbaak. Grinder. Sige, may grinder to. Mga pala. Kahit si Tansi naghahapot sa kuya gano'n. Pamingwit. Tindan ko ba itong ano? Hindi ko matagal masira. Ganda na. Diba? So, medyo clear na itong side na to. So, dun na lang sa side na yon. Ayan, Berda. Max na tayo. Ayan, tapos din, yung portion na yon. Tomorrow, that portion naman. And then, is matapos na natin. Diba? Kahit paunti na. Si Vladimir, dito na siya sa loob ng toys. Super pawis na talaga ako. Diba? Mamaya tayo nito. Mami, dito ito. Ayan. Talagang super pawis tayo, guys. Hindi pa naman tayo pumayat yan. Wala lang. Talagang, ayan. Talagang. So yun, hindi pa nila tapos yung house. Pawis na si Mami. Ayan. Para na rin ako nag-exercise. Ang aming ginagawang house. Unti-unti matatapos.
Dapat may video, no? Tatamusin nga yan. Kung Okay. tayo mo ng Coast Guard, na-video ka ba? Thank you so much for watching. So marami kaming marami pa kami gagawing gardening dito. Ayan. So far, medyo marami na rin yung naitanim ni Daddy. Ayan. Tapos dun meron doon kasaba. Ano ito? Lahat na ito? Ha? Oo. Siya na yan lahat. Kasaba. Ayan, daming kasaba dun. Ayan yung kasaba. And yun. Pag di pa naman tayo nag-sexy. Nag-sexy talaga. Pag di pa naman nag-sexy, ewan na lang. Diba? Tignan mo, yung pinutulang po, dami yung po. Meron pala dito. Guys! Ito yung napakagandang. Roger! Magandang. Ay, Roger. Dito yung iba namin halaman. Ito. Dito muna namin ilagay kasi nagko-construction. Nandito yung mga palm tree. So, isipin pa kung saan nilalagay. Kasi ito naman yung palm tree pa ito na galing kay mama. Nakalagay lang siya sa... Abot ni Roger. Ito yung mulberry. Nilagay na namin dito. Dalawang mulberry. Tapos mo, iiwanan mo yun? Lagay mo lang yung sa loob ng dito sa shed. Pasok mo na lang. Para may sabon dito. Lagay mo dun sa upuan, wala sana. Ha? Yung upuan mo. Andito na sa loob. Yan sabon doon na lang sa shed. Ayan. Ganda ng mulberry. Ito mamaya iilaw ito mamaya. Pero mamaya pa. Maliwanag pa. Mulberry. At ito may mga saging. Ano na tayo na mayan. Para na tayo nag-exercise ito ha. Wala nang naiwan yan? Pinasok mo na yung sabon. Sabon ng paa guys. Sigas lang tayo ng paa. Blood. Oo, si tatay. Ay, alam ko na ninyo, Han. Kamuti. Galing sila ng kamuti. Sweet potato. Ano yun? Ano si Roger? Namamasya lang si Roger. Why? Let's go na. Okay, punta na kami. Let's go home. Ah, nakauhaw. Kahit di ka nag-exercise, ubus taba mo eh. Ubus taba. Why, Roger! Tingnan mo tayong tubig. Bloody, pasok mo na kaya itong box dito sa looban. I can't. It's locked. And Tingnan tayo ng open tubig it. guys bago umuwi. Close. Tunggain na natin ito. Fresh yun. So let's go. Blood. Pasok mo natin. Bigyan mo yung electric pa na yan. Ah. Tingnan lang kung wala yung mga lagyan. Okay, we will go home na. Let's go home. Yung mga damo na baga dito. Sige, doon na ako masakit. Masakit. Ay, teka lang yung pagkunay. Pasok mo. Ay, nasa loob. Agad sa loob. Kunin ko lang. Lain mo ba balik?
Hila. Hila. Hila talaga. Ito na ako sasakay sa labas. Nadal yung daan. Shout out sa Paracangus dyan. Kaya siya dito sa taas. Balik na. Teka lang. Titiklop ko kasi. We are going home na. Pagasolin lang muna si Daddy. Ayan. Gasolin muna. Siya naman. Romy. Yan. Pabumbala kami ng motor. Ay! Roads. Ginagawa yung kalsada dun eh. Okay, we're home. We're back at home. Ayan. Dala-dala na ni Vincent yung inani niya. Yeah, from the Yeah. unknown person. Dami rin yan ah. Oo. Balik ka sa farm boy ah. Park din pa.